Ma'am Mir? Hello po. Hello po, sir. Kumusta po kayo? Yes, ma'am. Welcome ako yung si Mrs. Rada na galing sa Qatar. Oo. Na nag-retire. Nag-retire na kayo. Nag-retire na ako. Ito yung okay. Engineer Anton. Ito yung hello. Founder. Hello, hello. Founder president namin. Oh. Ito yung misis niya. Kapampangan ito, madam. Hello, hello, hello. Kapampangan. Pero taga-Kabyaw siya. Taga-Arayat naman yung daddy niya. Oh. Ako naman, Bisaya naman ako actually. Sila yung aming kasama dito sa ano. Sila yung aming kasama. Which is si Engineer Anton ang pinaka-founder namin. Oh, I see. 2017. He is an engineer by profession. Civil engineer by profession at sa Qatar, napaka-ano din niya doon, active at licensed siya sa Qatar. Pasok kayo. Sige pa. Available na po ang Agribusiness merch sa Shopee. Ang link nasa description box. Mamalengke online sa onlinepalengke.com. Your original, trustworthy online palengke. Thank you sa mga donors sa aming Give a Grocery to Farm Workers Project. For donations, contact us. Pwede rin sa YouTube Thanks. Just click the Thanks button. And then, si Richard. Si Richard. Oh, wow. Ang ganda. Ang ganda. Oo, sir. Pero yung umpisa namin dito, kung makita nyo talagang wala ito. Wala pa itong, ano, umaga talahib lang ito. Napaka, ano, 2017 to, talahib lang ito at napaka dry land siya. Wala siyang mga tanim. At yun nga, si Engineer Anton kasi, nung nasa Qatar pa kami, ano siya eh, mayroon siyang mga adhikain na ikagaganda ng community. Ako naman sa Hamad Medical Corporation. Shout out pala sa mga taga-Hamad at mga kasama ko investor. Nag-request sila magpa-shout out. Talaga inaabangan nila to para pa-shout out sila yung lahat. Yung mga investor ng Qatar, Thailand, Taiwan, lahat-lahat kasi hinihintay nila tong episode na to. Lalo na yung mga taga-Qatar na investor kasi ito, create ito para sa mga OFW actually. Nung una namin punta dito, wala talaga. As in barren forest to. Walang-wala. Siya kasi yung aming ano, Farm Ridge manager. Kasi nung nandun din ako sa Qatar, biro mo na create namin itong company na malalayo kami. Siya ang nandito, ako ang nandoon, pero yung coordination namin, pati yung aking mga architect boys ko, mayroon akong tatlong architect na nandoon, yung mga ecotourism boys ko na for ano, improvement, para sa design. Mag-meeting lang may by Zoom, by ano. So, nako-coordinate naman kasi makulit yung Mother Earth, Mama Mer nila. So, wala kami naging problema kaya. So, Ma'am Mir, from zero ito? Pati yung lupa, binili ninyo? Hindi, from zero talaga. From zero. Yung capital, from zero din. Kasi wala. From zero din ang capital. Mga OFW lang ang nag-invest nito. So, during that time, nung nag-start si Engineer Anton is, hindi pa ako member sa kanya that time. First batch yun. Meron silang ginawa na mga presentation ng mga agribusiness doon. Sama-sama sila. Then, isa yun sa mga guests nila to hikayat sa mga visitors, yung mga investors na OFW. So that time nung pumasok na ako i-blast ko sa mga kapatiran, lalo na sa mga ka-department ko. Kaya shout out sa mga ka-department ko. I love you. Sa mga taga Hamad Medical Corporation, sa tiwala nyo sa akin at sa amin na admin. Ngayon, that time naging corporation na. Naging corporation na, dati sole proprietorship muna niya. Nung lumaki na ng lumaki, nag-open na kami ng ano, partnership, no? Nag-open kami ng partnership. Yung partnership namin, ang bilis ko na-dispose yun. Wala pang 2 linggo. Cash yun, cash. Wow. So Mamir pala ang ano, marketing guru, ha? Hindi man ako marketing guru, pero siguro meron tayong, ano ba yun? Convincing power. Convincing power. Okay. Kaya, ngayon, yung aming farm is nasa 210 hectares na ito lahat. Actually, 210 hectares to? Different location pero 80 hectares ang na-develop sa cacao plantation. May cacao plantation na 80 hectares na planted na. Of course, we are waiting for the pagtubo pa. Kasi itong agritourism na nasa 5 hectares. 5 hectares. Mm-hmm. Itong... Si ano, Godel chocolate. Naghahanap siya ng source ng kakao. Ay, grabe. Grabe. Pag namunga na lahat. Kasi sa ngayon, ang bunga namin ay ginagawa pa naming seedlings. Kasi marami pa kaming tataniman na ano eh. Kaysa kukuha pa kami from Davao, yung amin na lang na bunga, yun na lang aming sinisidling. Tinatanim. Marami rin po kasi bumibili ng seedlings. Maraming bumibiling seedlings dito. Okay, sige ma'am. Sir, mag-tour tayo. Tour tayo. Halika na, Kisili. So, Farm Ridge by Desmond. Desmond Farm. Farm and Partners. Ang Desmond, actually, is yung anak nila na nag-iisang anak pa lang. Soon, may madadagdagan yan. Ngayon, tawag noon, pangalan noon ay Desmond Farm. Okay. Desmond. Kinuha doon sa isang Adventist na si Desmond Dos na 'di ba na nakaano siya ng Baylor without any arm. So idol siguro ni Engineer Anton, so yun ang pinangalan niya. Doon tayo sa pinakauna naming cabin. Halika Kisili. Cabin namin which is the amihan. Okay. Itong amihan na to ay diba during pandemic, syempre wala kaming pang-sustain sa aming mga farmers. So ang ginawa namin, nag-start na kami nitong itong aming accommodation which is yan muna. Yun muna ang aming yan muna ang aming amihan. So yung amihan na yan, actually yung A-frame na yan, matagal ko ng dream na magkaroon ng A-frame house. Dahil, tawag nito, matagal ko na siya ni-research. Sabi ko sa asawa ko, halika sir. Ganda ng plant, oh. Ito ay, lantern plant. Ganda. Lantern plant. Oh, wow. Yan. Amazing. Look at the... Kaya gusto kong mapuntahan nyo para ma-appreciate nyo yung Pantabangan Dam. Hindi yung... Farm Ridge lang ang ma-appreciate nyo, kundi yung nature. Kaya, ang kati-kati kong mag-invite sa inyo. Ngayon, mayroon na kaming, second phase. Yun yung second phase namin, Look at the second phase. Oh, wow. Yan yung second phase namin. Napakaganda yan. Which is, ang current project namin ngayon is yung 360 restaurant. Yan yung current project namin. Oh, so, wow. Ito wala, talahib lang to dati. Like what you see sa ibang part, ganyan lang yan. At naging eye-opener kami ng agritourism dito sa Pantabangan. Yung anak ko na nag-iisang anak, kasi sabi ko, gusto niya during pandemic kasi, di ba, siyempre pag doktor, marami silang hindi sila nakakaalis, tapos stressful. Ang ginawa, sabi ko, punta ka doon sa Pantabangan, puntahan mo si Engineer Anton, tingnan mo yung, para makahangin ka. Nung pumunta siya dyan, hindi pa tapos. Wala pang ilaw, nilagyan lang ng ilaw ni Engineer pansamantala. Ngayon, nung humiga siya dyan, naiyak siya sa ganda. Sabi niya, Mama, ang ganda ng place. Hindi siya iba ang binigay na kaligayahan kasi during that time pandemic nga eh. So hindi sila nakakalabas basta-basta. So ang nangyari prinusid namin yan. Prinusid namin, tapos hindi pa yan na-invest ng ano. So, nag-offer kami ng panibagong cabin. So, nag-create ako ng mga group ng aking mga architects. Tatlo sila. Dalawa pa nung una, tapos nag-hire na din kami ng isa pang ano, architect na kasama namin. Which is, nung na-offer namin to lahat, cash yan. Kasi kailangan ko, sabi ko, ibang-iba ang ano, iba-iba yung binibigay ng nature doon sa ano during pandemic. So, praise God na ano naman na sold out naman yun kaagad, at habang ano kumposposan na din kami sa mga permits. Siyempre, environmental permits, lahat-lahat. Tapos at the same time, yung mga tauhan din namin sa farm, nag-ano din. So, ayan, na-improve na siya. Iba na pagka-improvement niya. Ang bilis na improvement. Tapos, ang bilis. During pandemic, Madam Kessel nga, paano nga yung during pandemic? Grabe, no? Ang bilis natin. Kasi during pandemic, di ba, sa Manila, walang nakakalabas. Mm-hmm. Dito, nagpupuntahan. Yung mga tao. Oo, di ba? Ang pangalan dito, sir, ito ang concept namin dito. Mm. Ang cabin, once you invest a cabin, you have to name your own cabin para mayroon silang ano, personal touch. Mm. Hindi kami magpapangalan. Mm. Kasi 'di ba, bilang OFW, parang ang sarap-sarap na ikaw ay ano, kasali ka doon sa investment mo. Mm. At sila din ang binibigyan naming chance mag ribbon cutting. Mm. Ribbon cutting para ma-feel nila na they have their own investment sa amin. So, ganun kami sa mga investor. Kumbaga, sa, sa name din po. Kaya parang malalalim na Tagalog para yung mga lalo mga bata, mga estudyante, nakalimutan na po yung mga Tagalog word. Oo. Isa na rin po yun para ma-search po nila, wag nilang makalimutan. Kaya oo, yung ginagamit namin mga pangalan is Tagalog or Bisaya. Kung kasi 'di ba may mga Bisaya din na investor. Ito nag-iisang type lang to, sir. Sa 28 cabins namin, nag-iisa lang type na to. Oh, wow. Yan. So far ito pa lang yung lahat ng cabins pala namin, mayroon siyang swimming pool. Yung doon na swimming pool doon sa unahan, yung sa amihan, na-separate siya kasi that time is wala pang swimming pool. So, nung mayroon nang nagpunta dito, they're looking for swimming pool. So, sabi namin, sige, lagyan ng kahit maliliit na swimming pool na individual swimming pool. Oh, wow. Yan. Ito po Marahuyo, meron siyang sala, may sariling room, may loft. May CR at saka mayroong shower room dito sa kabila. Tapos balcony din po. Ayan. Ang ganda, ha? Ang ganda talaga. Thank you. Halika, ma'am! Yes, ma'am. Eto po, dito. Dito na lang po kayo, ma'am. Oh. Dito daw kayo mag-stay mamaya. Dito na lang kayo mag-stay mamaya. 4 lang naman kayo. Pero pakita namin yung ibang doon. Pero ito po yung may malaking pool. Of all, no? Of all. Ito ang pinakamalaking pool. Good for how many packs nga ito? 6 packs. Pero maximum of 8. Ano daw ang material? Ito, PVC plastic ito. Plastic na to. From China. Tapos ito naman yung cement fiberboard cement. Mas mahal to. Mas mahal po yan. At saka ang maganda niyan is pang long term siya. Hindi siya inaanay. Yung resto namin ngayon, maliit pa lang yan kasi ka-start pa lang nito 2021 eh. 22 last year. Tapos ngayon ka-23 pa lang naman natin. Magto 2 years pa tayo na. Magto 2 years pa lang kami. Mabilis, sir. Talagang gumanon siya. Which is, medyo, actually, yung pagpa-invest namin dito, medyo logi siya kasi kami lang nag-feasibility study niyan nung una. So, we did not include the development. So, ang binayaran lang talaga ng investor is yung ito lang, itong building. Afternoon, Sir Buddy. Hello, sir. Yung pinapanood ko sa TV, makakamayan ko na ngayon. Hello, sir. Ay, asawa ko. Hello po. Asawa. May akong assignment eh. Later, hello po. Asawa ko, madam ni Sir Buddy. Kumusta ng health niya? Eh, getting better naman pa. Punta tayo doon, sir. Saan nyo gustong makita? Ano po itong under construction? Ito under construction is another type of cabin. Isa dito ay akin. Yung isang may-ari nito ay taga US. Ay, tingnan natin hexagon, sir. Sige pa. Yung hexagon type. Mga investor dito, mga kasama ko sa trabaho lahat. Mga kasama namin sa trabaho lahat, which is nagtrabaho kasi ako sa at saka government hospital kasi kami. So ayun, medyo pinagpala naman sa mga kaswelduhan. Ang ganda rin. Tapos early morning makikita mo yung dam. Yan, ganda rin. Yes po, ayan. Magaling yung aming architect niyo. Architect, magaling din yung magaling din yung engineer. Pero mo hindi alam mo kung paano lang to inano ng architect namin. Kunan mo ng drone. Drone by drone lang kasi yung contour ng lupa. 'Di ba? Yung contour ng lupa kailangan masunod. Magaling yung mga architect ko din. Ang ganda dito, lalo na pag sa umaga, kita mo yung silk clouds habang natutulog ka. Pag yung foggy dyan, grabe. Yung pinapa-invest ko dito, very minimal lang. Pero ang worth lang nito is nasa 1,311,200 pesos. Pero cash yun. Tapos nagpa-discount pa ako nung time na yun para lang ma-sold out. Kasi kailangan namin talaga that time. Ang daming gustong lumabas ng Manila that time eh. Gustong during pandemic. Native na bayabas to. Yung hindi nyo na tinanggal. Oo, kasi para nature talaga, sir. Ayan yung mga gulay namin. Yan. Tapos accredited na tayo sa DOT, sa DAR. Learning site. Learning site na rin. Learning site namin pala, oo. Iba-ibang tanim ang nilalagay nila dito para... Ano to? Sitaw. No. Bagyo beans yata? String beans. String beans ba yan? May talong, maliliit ang talong. Meron kaming cucumber. Cucumber. Ayan. Uy, nabubuhay ang carrots dito? Opo. Ito pala. Nakaka-harvest naman. At saka yung yung beetroot. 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 Meron din. Opo. Favorite ko yun. Ano yun, Dad? Beetroot. Sugar beets. Sugar beets. Ito, mga bagong kuha niya doon sa Quezon dahil pumunta sila sa Lukban, Quezon. O, dinanguha siya sa mga damo-damo ng Quezon, dinala dito. Tapos, yan daw yung una niyang tinanim dito. Ano yan? Yung iba. Ano ba yung iba sa Tagalog? Kamyas. Kamyas. Oo, nung tinanim ni Madam Kisilian at saka yun. Pero yung kamyas, ang daming bunga. Isa nga lang ang tinay niya that time. Ano ba yan? Lemongrass? Ano po, citronella. Citronella? Para sa mga lamok at saka insekto. Ito yung nursery. Nursery po, oo. Ito yung nursery nilang ginawa. Kasi diba, we encourage to have a farm to kitchen, farm to table. Ayan po. Mga bagong... Kinchay? Opo, kinchay. Andun yung mga kamatis. Parsley. Ano, native parsley. Kasi pag yung parsley na Chinese, yung habang ganun eh. Mm. Mayroon kami kamatis, ang liliit. Hindi, mas maliit pa sa cherry. Oh? Oh, yan ah. Mas maliit pa sa cherry. Check mga ano. Pang salad. Opo. Seasonal eh, kaya papapalit-palit para kung alin yung maubos na, ano na naman. Mm-mm. Kasi pinapalitan lang. Last year nakakuha ko dito ng beetroot eh. Dahil favorite ko din yung sir. Mm. Wala sigurong beetroot this time. Ayan yung mga ano, carrots. So po. Ang galing nga, nabuhay yung carrots. Yeah. Mabuti nga hindi kayo inulan ngayon. Opo. Inspired sa Thailand yan. Tingnan naman yung atip oh. Inspired sa Thailand yan. Doon unang nagtrabaho si Engineer Anton sa Thailand. Then nagtrabaho sa Qatar. Mm-hmm. Then umuwi na dito. Grabe ang challenges niya dito. Grabe. Alam mo ba yung mga right of way dati na ginawa niya? Mano-mano. Mano-mano. Hindi kasi kailangan ano dito yung heavy equipment eh. Kasi baka maano sabihin na. Kasi wala pa kami DNR ano noon eh. Pero ngayon meron na tayong ano. Mga permit. So, okay na. At marami nang gumayang mga resort. Oo, marami na. Siyempre. Kasi nakita nila may potential eh. Yan ang... Ito yung parang expansion namin. Kasi nung nauna phase 2. Medyo kulang kami ng cabin. Mm. Laging fully booked. Laging fully booked. Laging pa. Yung waiting time ang haba. Mahaba. So, napag-decide na namin na mag-ano kami. Dagdag dito sa phase 2. Yan. Eh, hindi pa, ongoing pa siyang construction. Ano pa lang. Although, ito, nabubuk na to. Nabubuk na namin. Pag yung puno doon, napapagamit na dito. Ngayon, ang ipapakita namin sa inyo na isang... Ito malaki to. Yan yung grande namin. Yung grande, bahay na yan. Bahay na. As in, bahay na. Ang ganda daw yung sa loob. Hindi pa ako napasok eh. Ngayon pala papasok natin, ma'am. Ngayon pala ako makapasok. Iba rin ang view dito. Oo. Iba ang view dito, sir. Hindi pa tapos. As in, tapos. May kalsada ka rin. Ano po, para sa... Ang parking natin doon eh. Oo. So, para pagdala ng mga gamit. Kasi hindi naman dapat dito mag-parking ang mga car. For the meantime, inaalaw muna namin. Kasi wala pa kami parking doon. So, meron kaming ATV na magdadala nung mga gamit sa ano sa mga cabin. Tapos may bonfire kami. Oo. Kulang pa yan. May mga bonfire pa dyan in between. Ongoing pa nga. Budget na lang kulang. Wala ilaw dong. Wala kasi yung card. Walang card. Di card pala sila. Oo, ganda. Bahay na to? Bahay nga, bahay. Tapos pina-induce lang sa ganong halaga. So, hindi ba naisama ang development na charges? Kaya marami talagang kumuha. Ang ganda, di ba? Marami pa kaming gagawin dito, sir. Marami pa. May sunset ka. Yung 360 resto namin, talagang pag nakita nyo yun, ma-amiss ka. Kasi 360 view of Pantabangan, pati Rizal, abot yun. Kasi yung project namin na yun, mayroon pa siyang, mayroon siyang ano sa taas, mayroon siyang tawag nun. Basta may, kasi may paano, view deck namin yun eh. Pasalamat naman din ako kasi si Engineer Anton at saka itong misis niya, malaki din yung respeto sa akin as parang nanay na lang nila ba Eh, ako naman, gano'n din naman ang ano ko sa kanila kasi pinapabayaan din nila kung, inaalaw nila kung mapagalitan minsan sila. Wala naman kaming hinahide pareho. Kung baga, gano'n ang ugali ko, which is nakilala nila kung gano'n, gano'n din naman sila, which is ano, kaya mayroon kaming magandang ano, kung chemistry na go forward. Kasi pag mga ganyang projects at mayroong mga challenges, aayaw ka na eh. Pero sabi ko, hindi, go lang tayo. Andito na tayo, go lang, go lang. Kasi kung ano tayo, wala tayong mararating. Ano kasi ako, sir, very risk taker. At the same time, very positive ako sa lahat ng bagay. Mayroon mang negative, lalo na itong tumatanda na, I don't care. At saka ano ko eh, vocal. Kung meron akong gustong sabihin, sasabihin ko. Dito sa aming project, meron kaming family ano, connection. Parang family kami na connection. Although by blood, hindi kami connected. Maraming challenges. Kasi, makita mo naman yan, kabundukan na yan. Fertile land ba yan? Hindi naman. Diba? Siyempre, nung una, trial and error pa din siya kasi ang climate dito, ang soil hindi katulad ng Davao, 'di ba? So, ganun ang nangyari until na tutunan na din kung paano palakihin yung mga kakao namin. Ang dami ng challenge diyan, lalo na pag may mga wildfire. May mga wildfire dito, bundok to eh. So, ganun. Delikado. Yun ang delikado. Ang ano dito, ang daming challenges talaga actually. So, yun, napag-aralan yung kind of soil at the same time, tuloy-tuloy na yung ano namin. Of course, waiting pa rin tayo sa total, ano, yung fruiting na ano. Although may mga banana kami dyan, yun naman talaga ang pang-shading eh. Inuna na yung banana para sa shading. Tapos pang-sustain na din. Pang-sustain doon sa project natin. Gawa ka ng ganito doon sa farm mo! Ay, yung concept ni Direk. Ano concept niya? Rest house lang niya eh. Actually, yung unang plan ko noon, yung hindi pa ako na ano dito, syempre I am preparing for retirement na. Unang plan ko sa Bisaya mag-retire. Ganda. Eh, yung ano naman, nung nasali na ako dito, sabi ng asawa ko, pupunta ka pa ng Leyte, more than 24 hours ang biyahe, dito sa Pantabangan, 4 hours lang. Hindi ka patatawid ng dagat. So, which is, totoo nga naman, kung doon ako sa Leyte, grabe. Although, nandoon yung mga route ko, eh, andito naman kami sa Manila na since Ikot? Dito kasi ako nakapag-asawa. Ay, okay na kami doon. Dito ako nakapag-asawa ng ka-churchmate ko din. So, umuwi lang kami sa Leyte kung may okasyon. Pero very seldom. Lalo na... Kayo na dito, ma'am? May cabin din kayo dito sa Leyte? Dalawa. Kasi kailangan ko ng income. Dahil wala na akong income. Okay. Diba? Prepare ko yung retirement ko for, ano, so, although partner ako dito, mayroon akong sa farm din, mayroon din dito, ang preparation talaga sa retirement. Hindi yung, ano, kasi nung nasa Qatar ako, hindi man ako luxurious na, yung puro leisure, hindi. Nakatikim lang yata ako ng hotel doon. Eh, ignorante pa ako ng hotel, yung mga swipe na noong nag-graduate na ng medicine ng anak ko. Pero nung nag-graduate na siya, yun, nakakapag-Taiwan na pinsan. Kung baga doon na namin in-start. Pero priority is to have retirement ano income in the future. Which is, ito na yung panahon na to. Itong panahon na to. Kasi, kung galit nga yung asawa ko, kasi hindi naman ako ano eh. Hindi ako nagpapaalam sa kanya. Lahat ng investment ko, hindi ko pinapaalam sa kanya. Kasi magkaiba kaming perspective. So ako, gusto ko, mayroon akong preparation sa retirement. Kasi nag-Saudi ako before, hindi man siya ano. Yung naipon ko sa Saudi, na forfeit lang. So, painful. Bakit? Experience. Nung umuwi kasi ako na hindi timely na umuwi. Umuwi kasi asawa ko na eh. Sabi ko, uwi ka kasi janitor lang siya doon eh. Mm. Ako, radtech na ako, pero ang sweldo niya, $250 lang. Sa reduction pa ng 1 week, minsan 2 weeks. Ano pang sisildo yun? Sabi ko, umuwi ka na lang, mag-aral ka, lumalaki na yung anak natin na inano namin education talaga. Priority. Tapos nung umuwi siya, nag-upgrade din ako kasi hindi ako bachelor dati. Ano lang ako eh, associate. So, although associate lang, pwede naman kami mag-abroad. Malaki naman ang sweldohan din. So, nung nag-bachelor na ang kailangan ng radtech, nag-bachelor ako. Kasi, nag-supervisor ako dyan sa Delgado Hospital. Supervisor QC. Kasi taga-QC lang naman kami before. Ngayon, nung nag-supervisor ako dyan, associate ako yung mga tao ko, bachelor, which is hindi proper. So, bachelor ako. Pero, yung since DOH, license ng Radtech, kasi DOH pa kami noon, na ako sa Godfather Law, na-convert yun, na hindi na ako nag-take ng bachelor. So, naka 8 years and a half din ako dyan sa Delgado, din nag-Qatar na ng 22 years. Which is, ito yung pinaka-22 years ko nung 61 years old na ako. Isa lang anak namin, pareho kami ni Quezon, tag-isa lang. Tapos, noon sa Qatar, very simple lang ako. Actually, nung nasa Qatar ako, bago ako pumuwi dito, during the pandemic time, grabe ang luto ko. Nagmamarket pa dito, nagluluto pa ako paninda. Nagtitinda ako ng kakanin, mga pagkain ng mga nurses. Laki na. Gusto naman nila yun eh, di ba? And, gustong-gusto. Kaya nga, nung umuwi ako, nung binitawan ko yung 1 month before ako umuwi, ang iyak ko. Iyak ko kasi hindi ako sanay na walang ginagawa. Although, yung asawa ko, puro reklamo ko kasi parang hindi na ako nagtataba, hindi ako nagre-rest. Pero gusto ko yung ginagawa ko eh. Sabi ko, as long as gusto ko yung ginagawa ko, hindi ako nagreklamo, wag ka na lang magreklamo. Support na lang siya. Siya tagagaya, bigat-bigat ng dinadala ko. Pero sabi niya, Mama, pag ikaw nahuli na, hindi, carry ko yan. Pagpasok ko sa hospital, good morning, pagka-ikay ako ganyan. Yung mga dinadala ko sa charm, yung mga guard, bawal yun eh. Bawal yun. Pero, kakalusot, kasi kailangan natin yung PR eh. Pini-PR ko lang sila lahat. Kalusot, siguro naka 4 years akong tinda-tinda. Araw-araw yan. Maliban ng off. Hindi naman din basta-basta ang mga sweldo namin doon. Kasi lalo na, mayroon naman akong position doon sa kumbaga senior naman, hindi naman position na position, pero magandang bigayan. Tapos nagsa-sideline pa ako doon. Kumbaga, tapos isa lang anak ko, sabi na, ano ba yan? Mayaman ka na. Sabi ko, hindi ako mayaman. Gusto ko yung ginagawa ko. Diba? Kasi piniprepare ko nga itong retirement. Yan yung dolo, yun yung isa kong unit. Isang unit. Ayan. Ito yung pinakamataas na parte, no, ma'am, no? Opo. Ayan. Ang ganda. Dito, ang ganda ng view, no? Iwan ko kung may, tingnan ko lang kung mayroong napalitan na to ng pangalan. Kasi, di ba, nabili ko na. So, ang pangalan yan ay Losong na. Losong, yung boyfriend daw ni Sierra Madre. So, ayan. Same lang din to doon sa Ang ganda din dito na. Ganda rin dito. May sunset. May sunset at saka sunrise. Sunrise, di ba no? Ang mag-stay ako dito after ng graduation ng mga estudyante ko. May marami akong estudyante, mga paaral. Yung mga paaral ko sa bahay. Charity mo yun? Bali, pang second batch ko na na mga pair by pair, mga magkapatid. Yung unang magkapatid na pag-graduate ko na, may mga trabaho na sila. Ngayon, ang mag-graduate naman, magkapatid naman, kasi sa bahay gusto ko lalaki at babae na magkapatid. na mag-stay doon kasi most of the time walang tao sa bahay, yung anak ko nag-iisa lang, 'di ba? So nasa duty siya, nagme-medicine noon. So hindi man pwede isang babae lang, hindi din pwede isang lalaki lang kasi looban kami, kumbaga malulungkot 'yan kung mga galing probinsyano. So nagkukuha talaga ako family. So ngayon magra-graduate na sa July 7 yung dalawang magkapatid. Meron na naman akong kinuha ang panay bagong pang third batch. Basta ang sabi ko sa kanila, ako galing lang din ako sa mahirap. Gusto ko mayroon kayong goal na ma-achieve kung ano yung na-achieve ko, hindi nyo man mapantayan. At least mabibigyan ko kayo ng ng magandang kinabukasan. Ayoko yung minsan kasi ang mentality ng mga probinsya pag graduate na aalis na kasi nahiya. Sabi ko, huwag ganong mentality. Hanggat hindi ko kayo pinapaalis, dito muna kayo dahil tawag noon, may mga backer ba kayo? Kinausap ko, may mga backer ba kayo? At least ako may mga backer pa kung pwede kong papapasukan sa inyo. Kasi gusto ko, mag-graduate kayo, mayroon kayong trabaho. Hindi yung graduate uwi sa probinsya at the end walang mangyayari. So, yung parang ano ko yun, kumbaga yun ang aking advocacy. Yun ang advocacy ko. Kasi isa lang ako eh. Super blessed naman ako. Hindi kami mayaman until now. Pero binibigay ko sa ibang tao yung kung anong meron kami. Hindi din sila tinatatong katulong. Hindi din sila... Basta ano lang. Tamang trabaho lang. Sila lang muna iyon. Sabi lang, pabayaan nila yung bahay. So, pag nagtatrabaho lang sila dyan, pag dumating ako galing... magbakasyon. Overload sila kasi kumbaga syempre pag bakasyonista ka, marami kang ayun. Okay, balik na po tayo doon sa balik tayo sa 360 kasi yung 360. Yung view. Gusto kong i-feature ay yun dahil yan yung open investment namin ngayon. Yan na lang yung natitira naming open investment, which is meron kaming promo, which is sa 1 million mo, meron kang 1,000 square meters na free from us. Doon sa lupa namin ng Desmond Farm, sinubdivide siya. Sinubdivide siya, yun ang ibibigay naming free doon sa Pero kasyon, dandahaning ha, baka matusok kayo. Kaya tinatawag na 360. Ito nga. Kaya yung magiging attraction din dito. Kasi may accommodation na kami. So, pwede na kami mag-event dito. Ganda. Ganda na. Ganda. Maganda din sa ilalim nito. May mga kwarto-kwarto na doon. Maganda dito, sir, na? Ganda, ma'am. Pag natapos na ito, super ganda. You're looking for more investors dito sa... Right now, we are looking for more investors para matapos namin ito. Dahil it's almost second quarter na. Ay, mag-third quarter na tayo. Although, meron naman kaming mga investors na naka-invest pero it's not yet enough dahil bibili pa kami mga equipments. Ito po talaga yung kulang dito kasi kailangan natin na may pagkain, yung mga guests. So itong na to is kailangan natin i-develop kaya naghahanap kami ng investors parang magiging co-owner nitong restaurant. Co-ownership for 20 years. Pero meron naman siyang benefits kasi binigyan namin siya ng parang kakambal na lupa. Since nandun lang siya, kitang-kita din yung view, ganito rin yung view niya, maganda rin. So, maganda siya for retirement, yung gustong maglagay dito ng mga kubo-kubo, guest house nila, or kung anong gusto nilang gawin, or pag-appreciate ng lupa, siyempre pag-appreciate din ng lupa, pamahal na eh. So, hindi ka lang nag-invest sa lupa, nag-invest ka rin sa resto. So, right now, meron kaming promo na binibigay. Very limited lang siya. 5 slots na lang actually ang natira. So, meaning that is worth 5 million. 5 million with lot na kada 1 million mo na investment, meron kang 1,000 square meter na ibibigay namin, which is kung sino yung investor, sila na din ang magpa-title. Although titled yun, na-subdivide na niya. Yung subdivide kasi, kailangan mong ipa-title by your own, eh, di ba? Yun. Yun din po yung assurance natin sa mga investor na hindi mawawala yung kanilang investment. Pera, yung kanilang investment. At the same time, ang sharing dito is quarterly. Quarterly. Until 20 years. So, to those who wants to invest with our 360 Resto, just PM me. PM me at I can give you the details. Actually, before... Ma'am, the whole, ano na, pangalan, para alam nila, i-PM nila. Mer Rada lang, Mer Rada sa Facebook. Yun lang. M-E-R... M-E-R... Space E... E. Inganyo ako before eh. Elephant. E... Then Rada. R-A-D-A. Welcome din po sila pumunta dito. So sulit po na pinagpilitan namin makarating ngayon. Sulit ba? Sulit na pinagpilitan makarating kahit na medyo may sakit. Pwede naman makarelax mamaya. Makarelax ka na doon mamaya. Ang dami-daming mga plan dito na mga activities actually. Mayroon kami mga activities. Kasi sa ngayon, sir, ang mga hinanap na mga day tour is malaking swimming pool. Eh, to tell that truth talaga, wala pa kaming ganun ka. Although, there is already pre-planned na. Nasa ano na eh. Nasa ano na siya eh. Kumbaga sa pinaka ano namin? Plan. Pagkatapos po nitong resto, yung mga activities naman po. Mga zipline at saka ano ba yung basta mga rides na gagawin namin. Ang priority namin Pilipino, pero syempre kung mayroon naman tayong ganong mga investor na mga businessman, parang ma-incline din ating business capacity. Kasi 'di ba ang ano namin is majority is Pilipino. Ang kinuha lang namin siguro na foreigner, wala pa sa 1%. Wala pa. Yung mga may asawa lang na Pilipino, ito talaga hindi. Pero at least, meron naman siyang company na sa iba-ibang bansa, hindi lang naman sa Qatar. So, open siya sa ganon. Guess po, minsan kasi late na sila dumadating. Minsan may guest na, kahapon may guest, mga ganitong oras na din dumating, tutulong lang daw. Tapos humingi discount, sige, ibigay na natin kasi tutulog lang naman, alis din naman daling araw. Oo, easy. Oo nga naman, no? Pwede rin, no? Yung gawin yung baler, ganyan, no? Opo, ganun. Lalo na yung mga nearby, ano na, medyo may kamahalan, tapos hindi nila afford, pupunta dito para ma-stay. Magbibigay naman kami ng discount. Lalo pag ano, ganyan na. At saka, marami na naman kaming cabin na available eh. So, anytime, kahit walk-in, na-accept namin. Although nga lang, sorry for the ano lang, na yung landscape, hindi pa siya kasi talaga tapos na tapos. Pero, eventually, nagagamit naman lahat ng cabin namin. Okay, punta po tayo sa... Doon na, magmerinda na kayo. Maggutom na galing sa biyahe. Ganda. Ako na lang. Let's go. Yung office naman namin nandyan sa baba. Walang taga-Nueva Ecija sa inyo? Mrs. lang niya. Mrs. po. Kabyaw pa yun, ha? Malapit sa Alayan. So, dito walang Pantabangan, wala? Wala po. Ako taga Sorsogon, eh. Kaya nakabili kami ng lupa dito. Nag-umpisa lang po kami bumili ng lupa, 1,000 square meter. Ito, sa mga kapatid ko, sa mga kapatid niya, sa biyanan niya. Yan. Yun lang po yung start namin, 1,000 square meter. Tapos, nag-ano kami dito, bumili ng kunting lupa din ng 6 hectares na lupa para taniman. So, nag-start ako magtanim-tanim kung anong gusto ko itanim. Nagtanim kami ng saging sa kakao. nakita namin yung potential ng kakao, kailangan talaga maramihan, malakihan. Kasi kung ikaw lang magtatanim, walang value yung kakao. Walang value, correct. Yeah. At saka dapat, ano, pag-aralan mo mag-semi-process. Yung gawin mo siyang bean. Oo, ano na sir, actually meron kami ano, meron kami partnership sa Davao. Processor na po talaga. May processor na kami sa Davao. Owner na po kami as corporation sa amin dito. Kaya yung mga product namin dito na kakao, ay may mga choco na kami dito eh. May mga choco na kami. Kasi pero ano pa yan, kumbaga product pa siya ng Davao. Doon sa partner namin, may partner kami doon. Yung MS3. Tapos, dalawang partnership namin doon eh, yung gumawa kami ng fermentation station. Mm-hmm. Yun. Kasi kailangan ang, ano, tamang fermentation talaga. Eh. Pero in the future, dito na rin yung... Dito na kami gagawa. Mm-hmm. Siguro, 5 years from now. Pasyalan niyo si Godel. Mabait siya si... Saan siya, sir? Parañaque yung factory. Ito na nga ilang... Napanood yung vlog ko doon sa kanya. Yung modern, yung chocolate. Yung modern. Mabait yung... Mabait yung... Nangailangan siya ng mga, ano no, in the future, inshallah. May demo siya doon ng mga, ano eh. Oo. One process. Oo. Ang plano namin dito, by ano, by season, kunwari, season ng Christmas, talagang fully lighted yan. Tapos pag Valentine's, ano ko yan. Kasi no, kung ano ang ano, ano naman, pag May, di ba, piyesta-piyesta yun. Paliban sa huli, nasa itim na November 1, wala kami ganun. Likod ng upuan ko. Ay, harapan ng upuan. Adventist kami. So, hindi ko yun i-implement. Hindi ko pag 7th Day Adventist, pag Saturday, wala kami open. Wala kayong ginagawa. Yung just home, praying. Church. Ayan, ganyan. Yun. Until now, ginagawa niyo? Yun, opo. Ang mga booking namin dito ay nag-pre-order na sila ng food at saka nag-ano na sa ano. Kasi close ang aming resto pag Saturday. Close kami. Tapos pinopromote namin yung healthy food, ano. Healthy living. Healthy living. Dahil pag ano daw, concept nila pag Valentine na po. So yun ang Christmas. Kasi, di ba, kaumpisa pa lang namin. Tapos, si Kaisel kasi nag-busy sa mga requirements. Tapos, yung accreditation sa DOT, accreditation sa DAR, ang dami naming accreditation na kailangang gawin. So, hindi naman niya kayang one-woman show siya. So, andoon pa din ako. So, ngayon na nandito na ako, siguro ma-implement na namin yung mga beautification na yan. Ano din ba kayo ng mga spa? Mga events. Actually, ang wedding. May spa kami. Mag-wedding nga kami. Mag-wedding nga. Doon po kami magpa-wedding. Kasi dyan dapat sa aming chapel. Sa ngayon, wala pa kaming budget. Kasi uunahin nga namin yun. So, mag-wedding ano kami, events. Yeah. Magaling naman siguro kami na may talent naman kami mag-wedding coordinator. Ang sarap. Sinong hindi pa kumakain? Sige lang. Sa iyo yan, sir. Lagi gusto mo share na lang tayo. Hindi. Paano naman niya manamnam? Pero hindi ko ubusin. Dito ka na kasi lo. Tsaka wala lang po siya masyadong sugar. Ay, sarili niyang gawa? Yes. Yes po. Alit ka na, papi, oh. Hindi ka. Ang sarap. Wow. Wow. Parang ice cream po. Manyaman. Halo-halo pala to. Opo. Gawa niya. Gawa ng aming mga boys. At least, marami siyang natutulungan sa family na mga tapahanti namin dito. Yung mga pinsan-pinsan niya na Parang training ground po. Training ground. Kaya grabe ko matuto sila ng trabaho, makisama. Yeah. Kahit saan sila makarating. Sure. Alam, buti naman. Pag naboboard ako, alam na nila, irritable na ako. Malaki problema ko kung naboboard ako. Malaki talaga. Kaya pinapabayaan na lang ako. Natuto na rin kayo Arabic. Hindi lang. Kailangan eh. Magmula nung sa Saudi kami, kasi nung sa Saudi ako, janitor ako. Lahat ng pasyente nung pumapasok, tatanungin ka kung saan ang laboratory, saan ang pharmacy, saan ang reception. Kailangan pag-aralan mo na. Pero ang Saudi Arabic pala is very much different from Qatari. Ibang language na yun. Iba-iba yan silang, ano? Halak, Panyon, I mean, kamusta ka? Sa Qatar, Islona. Islona. Meron silang, pero kaya nga kung Arabic ka, pumunta ka sa ibang lugar, sa diksyon lang nila na nahalata na ito ay taga Qatar, taga Syria. Yung beach, tawis po siya from the dam. Wow. Tapos nakain niya lang po. Ang malaki. Wala siyang feeds, hindi po siya feeds. Oh wow. Tingnan mo. Puti? Puti yung isda. Parang tilapia. Pero mas malinam po siya. Napakalaman. Wow, parang sarap-sarap ha. Ito naman po, veggie meat, stir-fry veggies. Meron po kami veggie meat na naka... Diba, Adventist kami, inano namin yung mga veggie meat. Yan po yung pinaka-meat namin. Si Engineer Anton hindi kumakain ng karne. Ano pong pangalan ng fish? Tawis. Hindi ba tingin yung dinosaur? Hindi, dito lang daw nakikita yung isda na yan. Pantabangan. Pantabangan lang. Dama. Sir, tikman nyo to. Ang sarap. Luto ng, yan ang aming, luto ng aming mga chef. Ang sarap niyan. Gusto ka rin yung flying fish. Masarap to. Sa Bisaya, ito ang, ano eh. Ito laging dinitinda sa Leyte. Kasi, kami, island kami, San Francisco. Yung Panahon Island, ito narinig niyo yun. Harap siya ng Limasawa Island. Ngayon, noong kabataan ko, wala pang ref, wala pang electricity. Pag bumili nanay ko nito, 10 kilos, inaasinan lang, tapos ihaw, tapos prito. Ganun lang ang ano. Kaya yan ang laging ano. Tsaka yung... Parang inasilan lang siya na isda para ma-preserve lang. Iba yung daing. Pinapainitan yung daing eh. Yung ano hindi. Pero napainin mo yung gamot. Yeah, kompleto Enjoy kayo ha. Pag may kailangan lang po kayo, tawag lang po kayo sa kwan. Yes sir. Sa amin. Kailan natin ng magandang attire dito. Sir, thank you ha. Dito tayo. Zoom ka na, Ella. Sure, dito ko na. Saan si, ano? Saan si Kuya R? Diyan na si Sopa. Nakagawa tayo ng farmhouse sa Tanay. Nagaganyan ka? Small lang. Pwede na rin. Kasi hindi ka mamaliligo doon eh. Sobrang lamig eh. Hindi yan malamig. Hindi. Pero nanginginig ka na. Yan, magsusiming kami. Kami tatlo lang. Wow, yabang ah! Wow, yabang! Pasikat ah! Yan, saan ka? Dito si Ella. Ganda oh. Pwede sa barkada, pwede sa maliit na pamilya. Yun, wow! Oh, may ganda pa ho pala oh. Tingnan niyo po oh. Wow. Ba? Maliwanag ang buwan. Maliwanag ang buwan. Ayan, tulog. Tulog na pala. Tulog na po siya. Kasi kahapon, ay supposed hindi kami tutuloy. shooting na to kasi masama yung pakaramdam niya. But since yung subscriber natin, matagal nang naghintay, na kami din, siya din napofrustrate siya na hindi niya mapupuntahan. So, ginawa niya, maaga siyang umalis. And eksakto din na schedule ng doktor niya. Ginawa niya, nagpagamot na lang din muna siya para sa ubo, tsaka dun sa sipon niya. Ayan, natulog siya ng maaga. Hinabol din namin yung oras kanina na maliwanag pa para makapag-shoot kami. Dahil napakaganda ng farm na to. Plus yun na, matagal sila naghintay. Hindi namin magawa na hindi sila mapuntahan. I think God, natapos din po yung shooting kanina. May konti na lang bukas ng umaga. So anyway, swimming po kami nila kids. Ito po yung room namin dito sa Farm Ridge. Napakagandang farm. Ayan, ayos na pala yung mga gamit ko. Ayan. Swimming kami. Wala akong swimsuit, kaya ay, nawa po. Wala akong swimsuit. Gusto ko mag-swimsuit sana. Saan ang daan? Mutla yan. Oh my gosh. Mababaw lang. Wala akong swimsuit. Hindi ako sanay. Coffee lang po kami. Kasi dito po sa Farm Ridge, bawal po yung alak. Kasi mga Seventh Day Adventist sila. So, coffee lang tayo. Coffee lang. Coffee lang. Available na po ang Agribusiness merch sa Shopee. Ang link na sa description box. Mamalengke online sa onlinepalengke.com. Your original, trustworthy online palengke. Thank you sa mga donors sa aming Give a Grocery to Farm Workers Project. For donations, contact us. Pwede rin sa YouTube Thanks. Just click the Thanks button. Agribusiness How It Works. Instruct, inspire, succeed.